Bang! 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 Hoy! Bang! Abay! Ay! Bakit pa yung unay dito yung abutin? Ay, talaga rin pa ito eh. Kuhan! Papagdiulit na! Oh, maglaan. Hindi mo malmalpas na hindi ito yung deposito. Kabandok ka talaga. Manula pa lang nga ako. Mano pala nga tungkol, mabanugan. Tungkol nga tungkol. Ay! Salamat sa nga pamanin ah. Ang dami na panunod ko. Nick, sabay na ito. Baak ko na naman, sabay. Dati surat ko. Kitak mantilalayang na naman. Iniinang. Ba... Tara. Kaya una yun. Baka makita naman. Ikalik ah. Siyempre ikalik. Ayun na naman. Takman tilalay na. Kain inanana pala ay. Kain inanak pala ay. Umay mo, gini inanak. Eh. Bang! Bang! Hoy! Bang! Hoy! Bang! Abay! Ay! Abay! Balito! Balitak! Uy! Dito na! Dito! Kalyan nyo ah! Kalyan nyo! Hoy! Dito! Nila! Pertakan nyo! Kalyan nyo! Oh! Balitok ka! Balitok! Cartoon Mike! Basahin nyo! Basahin nyo! Balitok! Oh, linuko na naman ay! Di par- Nagtaniyak pa na tinagditan ay! Di paratak yung umulid ay umulog hindi ko. Abot! Kasi ka makapratak tayo ngagkala eh. Binalis na! Ajay, koy de, ajay asawa mo nak karton din pagitak kanyam. Siyempre ah. Eh. Niya paratak yung kaya napagpigsa pala pa Oh, nagdinigil punak nga kaya. rodno, balitok na talaga ta. Kasto iti pakalalante, balitok na kaya, galgalite, babot. Oh, balitok ko na klage. Pero may mga paratak na niyo. Wala dala may dugdug maman. Makaupay mo. Woo! Limo ko naman ay. Nagparira yung hindi. Nanulit sumalpas. Kaya ano, pengay. Yun ah. Barbari na nagdantag tutang at pepesaw. Opo, awan. Awang kanuti. Taga-inip lang kanuti. Ano balito? Ang ganong pepesaw. Awan. Paypay siya. Hindi ka balito. Ito mo lang nga. Ingaraw, kangarutan. Ibalitok. Ibalitok. Nung nagmula ka sa ba. Tapos nagbunga. Ay, yan. Ibalitok na. Ilakaw. Uy. Eh, mo lang kaya. Awang kas na tagar apa, kata libre mo tagar arapaat. Mo lang kaya.